back, Dyer. So for today's video is we are going to do a DIY or do it yourself hair dye. Tingnan nyo naman is medyo maitim na yung aking hair dyan sa ibabaw and need ko na tong i-hair dye. So, let's do it today in this video, Dyers. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa Inday Cordong channel, please tuklo ko na natin ang subscription button down below and like this video. Alright, so for today's hair dye is ito yung gagamitin ko na brand. This is so very affordable brand. This is made in China, I think. Yeah, binili ko lang to siya sa isang Chinese store. Very affordable, like 50 pesos each, this one. Yeah, but then I already trusted this brand because I used it already before. So, we are going to open it. Ayan, so complete na siya. Meron na siyang tawag dito. Oxidizer. Oxidizer ba? I don't know. Basahin muna natin dito. I think this is the developer. Yeah, developer. And then meron na din siyang ito, yung pinaka hair color talaga. Ayan, color with pure colorants and micro minerals. Ayan, ihalo mo lang yan silang dalawa. And meron na siyang kasama dyers na suklay. And meron na din siyang gloves for your protection pag mag-a-apply ka. O diba, very, very complete with this brand. So, yung ginagamit ko na color is this, the Intense Light Blend. Okay, let's do it right now. Let's mix this two right here in a bowl. So this is my hair, guys, before we are going to apply our hair dye. Ayan, na-mix ko na siya. So, this is the before. Diba, medyo dark na siya dito. And saka, kinat ko siya kanina. Do it yourself lang din tong pagkat ko, diba? Walang gasto sa salon. Okay, let's start. Mag-gloves muna tayo. Disclaimer, guys. So, I do it for myself lang, no? So, kung ano naman, kung ayaw nyo naman gawin to sa sarili nyo, no? So, take your own risk talaga pag mga ganito kasi sarili nyo lang din naman yung, ano, masa-side effect, di ba? So, I do it yourself before, so, sanay na akong mag-do it yourself ng, ano, ng tawag doon, ng hair dye. So, kung wala may salig, punta na lang kayo sa salon, mga dye kayo. Siyempre, mga ganito is medicina to dye. So, risky din, di ba? So, ako, I did it before na. So, ano ko isalig? Wow, sana all na isalig. Naisalig. Hadapit. Naisalig. Ano siya isalig? Sana, mapay trust na bilhin sa katawan. Char. Medyo mabaho to, no? Kasi nakamedisina kasi. Wait. Mabaho to dye. Be sure to wear your mask kung gusto nyo mag-DIY. Kasi talagang mabaho to talaga dahil. Ayan. Ganyan. Tingnan natin yung resulta nito mamaya kung ano yung result niya. Diba? Ang arty lang ni Inday Cordong lang.
And then, applying it. So, babad lang natin siya ng mga 30 minutes, I think. Yeah. What? 30? Yeah, 30 minutes. Ibabad lang natin siya og 30 minutes, dahil. Bisaya. Babad lang natin siya og 30 minutes. And then, yeah. At saka, ata na siyang banlawan or sa Bisaya, waswasan na nato mga dahil. So, later, alligator. Mga na hitsura sa kung kuan. Magwapa na katani, no? Malusik. Kadaghan bang kuan? Kadaghan bang kadaghan bang samok sa life ko? Oh my god. Bakit samok sa life ko? Nako-day-day. Mema content lang sa YouTube channel natin, guys. So, I'll be back for finished product. Siyempre, hindi naman ako kuyugon magbanlaw ani day kay mabasa mahulog akong cellphone na ba. Wala ba tayo mga DSLR camera diha. Mo donate mo. So, di naman ako kuyugon. Banlawan naman shampoohan naman siya marag maligo ba. Banlawan dayon shampoohan, dayon pamalhon sa towel, dayon balik na dayon. Okay? Bye for now. Alright mga day, kinabi na ako sa buhok kong malupit. So, ito na siya day. Na ano ko na, nabanlawan ko na siya. It turns into gray. Ganyan, basa pa kasi. Pero ipapakita ko to sa inyo pag pag araw, tsaka day, tawag doon, tsaka natuyo kasi medyo basa pa kasi siya. So yan, this is for now, and yeah, see you later pag matuyo na to siya, and siguro bukas ipapakita ko yung resulta niya sa DIY hair dye natin. And this is what it looks like kung tuyo dyers. Diba? Ang ganda naman talaga niyang color na yan. Alright, so I'll just end this video. Thank you so much pagsama sa akin for this DIY hair dye, mga dye. So, do it yourself at your own risk pa din sa mga ganito. Kasi alam nyo, pag allergy kayo, bawal to. And then, kung mga sensitive kayo sa mga amoy-amoy, bawal din to kasi talagang mabaho siya, mga dye. So, thank you so much sa pagsama sa akin. Don't forget to like and subscribe in the Kuradang channel. And hope to see you na lang sa ating next video. Bye!